Hello po! Welcome po ulit sa aking YouTube channel. For today's video, magluluto tayo ng sisig bangus. Keep on watching! Meron po ako ditong boneless bangus. Ayan. So, pipigaan natin ito ng kalamansi. Bali, 2 pirasong kalamansi po yung aking nilagay. Pagkatapos na ito, lalagyan natin siya ng asin at paminta. And then, isi-set aside muna natin kahit mga 30 minutes natin siyang nakababad yung ating mga ingredients para mas masarap po yung ating sisig na bangus, malasa. Ayan na po yung ating bangus. Himay-himayin na po natin. Gamit ko po ang tinidor. Huwain na natin ang ating sibuyas at saka sili, and then yung ating kalamansi. Ito po yung balat ng bangus. Bali, pinirito ko siya ulit. Tinosted ko po siya para may crunchy tayong nangunguya. Samahin po natin lahat ang mga ingredients. Teka po, kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, subscribe po kayo. Click nyo na rin po ang notification bell. Ayan, ilalagay ko na rin po yung mayonnaise. Kayo na lang po magtansya sa mayonnaise nyo kung gaano kayo karami maglagay. Lalagay din po tayo ng 1 kutsarang soy sauce. And then, haluin natin ito. Bigyan ko na rin po ito ng kalamansi.
And then, titimplahan din natin siya ng paminta at asin. Kayo na rin po bahala kung gaano rin po kayo karami maglagay ng asin. Ayan po, naglagay din po ako ng chicharon. Bali, dinurog ko na po yung chicharon para mas crunchy ang ating sisig. Ngayon naman po, nagpainit po ako ng maliit na cooking pan. So, ayan, din naglagay ako ng kaunting mantika. Din po, lalagay natin ang ating butter. Kung mayroon din po kayong sizzling plate, mas maigi po yun. Kaya lang wala pa po akong sizzling plate. So, ayan, ganyan na lang po ang ginawa ko. Ayan po, kumuha po ako ng isang itlog. Ayan. And then, lalagay na natin dyan yung ating mixture na sisig. So, inoff ko na rin po yung kalan dyan para hindi mamuo yung ating itlog. Ayan. Masarap din po yung pampulutan. Ayan, magkikrib po talaga kayo dito sa sarap ng ating sisig bangus. Ayan po, marami pong salamat sa inyong panonood. Sana po meron po ulit kayo natutunan sa akin. Subscribe po kayo. Hanggang sa muli po. Bye!